Magandang umaga mga bata! Nagagalak akong makita kayong muli. Para sa araw na ito, ang ating asignatura ay Filipino. Pero bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Ating ipagdikit ang ating kamay, yumuko at manalangin. Ama namin, kami po ay nagpapasalamat sa binigay mong panibagong araw upang kami matuto. Patawad Ama sa aming mga nagawang kasalanan. Naway gabayan niyo po kami sa aming pang-araw-araw na gawain. Amen. Muli, magandang umaga, grade 3. Mayroon akong kwento sa inyo mga bata. Handa na ba kayong makinig? Mayroon ka bang lolo at lola? Karaniwan ng kasama sa isang pamilyang Pilipino ay mga lolo at lola. Para sa araw na ito, ang ating kwento ay tungkol kina lolo at lola. Handa na ba kayong makinig? Narito ang ating kwento. Malawak ang lupain ni na Lolo Gauden at Lola Senya. Marami ang kanilang alagang hayop. May manok, baka, baboy, itik, pato, at lalo na yung kalabaw na mahalaga para sa sakahan ni Lolo Gauden. Mahalaga para sa kanyang gawain sa bukid ang alaga niyang kalabaw na si Kalakian. Ano ulit ang pangalan ng kalabaw? Kalakian. Magaling. Isang araw, nakita ni Ricky ang lolo niyang nagpapatuka ng mga manok sa kanilang bakuran. Nanghingi ng mga butil ng palay ang bata upang ipatuka din sa manok. Dahan-dahang lumapit ang bata sa mga manok. "Boo! Heto na ang pagkain ninyo!" Sigaw ng bata, sabay habol sa mga pobreng manok. Napahinto ang matanda nang makitang nagliparan ng mga manok sa lahat ng direksyon. "Apo, ano ang ginagawa mo sa mga manok ko?" tanong niya sa bata. "Inihagis ko lang po ang pagkain ng mga manok, Lolo," magalang na sabi ng bata. "Apo, hindi ganoon ang pagpapatuka sa manok. Dapat ay dahan-dahan mo lang itong isasaboy sa kanila. Alam ko kung ikaw ay hihingi ng pagkain sa akin. Sa tingin mo ba ay papaano ko ito ibibigay sa iyo?" Patanong na pagpapaliwanag ng lolo. "Tatawagin po ninyo ako at ibibigay ng dahan-dahan sa akin ang pagkain," tugon ng batang habang nag-iisip. Sa kabilang dako, sumama naman ang batang si Jillian sa kanyang lola Senya sa halamanan. Mahilig kasi sa halaman ang lola. Halos lahat ng uri ng gulay at mga halamang namumulaklak ay makikita sa kanyang halamanan. Nagtatanggal ng ligaw na damo ang lola at tumutulong din si Jillian. Ngunit sa halip na damo ay mamahaling halaman ang nabunot ng bata. "Naku po! Ang halaman ko!" pahiyaw na sabi ng matandang babae. "Paumanhin po, Lola. Akala ko po ay damo ito eh," mangiyak-ngiyak na sinabi ni Jillian habang abot-abot ang paghingi ng paumanhin sa lola. Sinabi ni Lola Senya, "Paumanhin din, apo. Nagulat lang kasi ako at nanghinayang. Pasalubong pa kasi sa akin yan ng mama mo eh. Orchids ang tawag sa halamang ito. Hindi bale itatanim ko na lang uli. Mabubuhay pa naman ito," sabi ng lola habang itinatanim muli ang halaman. Naintindihan ba ang ating kwento, mga bata? Kung naintindihan ninyo, may ibibigay na ilang katanungan si teacher sa inyo. Bakit mali ang ginawa ni Ricky? Hindi dapat pahagis lamang ang pagbibigay ng pagkain ng mga manok. Anong kabutihan ang ginawa ng mga bata para sa kanilang lolo at lola? Tumutulong sila sa mga gawaing bahay o mga gagawin ng kanilang lolo at lola. Ating tandaan mga bata, mas maganda kung tulong-tulong tayo upang mapadali ang isang gawain. Maliwanag po mga bata?
Magaling! Para sa araw na ito, ang ating talakayan ay tungkol sa mga panghalip na paari. Pero bago ang lahat, ating alamin kung ano ang kahulugan ng panghalip na paari. Ang mga panghalip na paari ay mga salitang humahalili sa ngalan ng tao na nagpapahayag ng pagmamay-ari sa isang bahay. Laging tandaan mga bata, in English ito ang mga tinatawag natin possessive nouns. Ngayon tingnan ang ating chart. Sa panghalip na paari, meron tayong panauhan at kailanan. Under kailanan, meron tayong isahan at maramihan. Meron tayong tatlong panauhan. Una, pangalawa, pangatlo. Para sa unang panauhan, ginagamit natin ang panghalip na paari na akin para sa isahan. Kapag naman maramihan, ginagamit natin ang panghalip na paari na amin at atin. Para sa pangalawang panauhan, ginagamit natin ang panghalip na paari iyo kapag isahan at inyo kapag maramihan. At ang pangatlong panauhan, ginagamit natin ang panghalip na paari kanya kapag isahan at kanila kapag maramihan. Ating talakayin muli ang mga panauhan. Unang panauhan ay tumutukoy sa taong nagsasalita. Uulitin ko, ang unang panauhan ay tumutukoy sa taong nagsasalita. Kagaya ngayon, ako ay nagsasalita. Halimbawa ng mga pangungusap gamit ang unang panauhan at panghalip na paari. Ating sabay-sabay na basahin, ang aklat na hawak mo ay akin. Uulitin ko, ang aklat na hawak mo ay akin. Ano ang panghalip na paari na ginamit sa pangungusap? Magaling, akin. At ang kailanan ay isahan. Pangalawang halimbawa, ang malaking bahay na iyon ay amin. Ang malaking bahay na iyon ay amin. Ano ang panghalip na paari sa pangungusap? Magaling, amin. At ang kailanan ay maramihan. Susunod na halimbawa, akin ang aklat na hawak mo. Alin ang panghalip na paari sa pangungusap? Akin. At ito ay isahan. Magaling. Susunod na halimbawa, amin ang bahay na iyon. Ano ang panghalip na paari na ginamit sa pangusap? Amin. At ito ay maramihan. Ang susunod, pangalawang panauhan, tumutukoy sa mismong kausap. Uulitin ko, tumutukoy ito sa mismong kausap. Narito ang mga pangungusap. Ang payong na ito ay iyo. Ano ang panghalip na paari na ginamit? Magaling, iyo. At ito ay isahan. Susunod, ang malaking bahay na ito ay inyo. Ano ang panghalip na paari na ginamit? Inyo. At ito ay maramihan. Magaling. Susunod, iyo ang payong na ito, hindi ba? Ano sa tingin nyo ang panghalip na paari na ginamit sa pagtatanong? Magaling, iyo. At ito ay isahan lamang. At ang panghuling halimbawa, inyo ang malaking bahay. Inyo ang malaking bahay. Ano sa tingin nyo ang panghalip na paari sa pangungusap? Magaling, ang ginamit na panghalip na paari ay inyo. At ito ay maramihan. At ang panguling panauhan ay ang tinatawag nating pangatlong panauhan. Ito naman ay tumutukoy sa taong pinag-uusapan natin. Uulitin ko, tumutukoy sa taong pinag-uusapan natin. Narito ang mga halimbawa. Ang bahay na ito ay kanya. Ano sa tingin nyo ang panghalip na paari sa pangungusap? Magaling, kanya. At ito ay isahan. Ang susunod, ang bahay na ito ay kanila. Ano uli ang panghalip na paari sa pangungusap? Kanila. At ito ay maramihan. Susunod na halimbawa. Kanya ang bahay na ito.
Kanya ang bahay na ito. Ano ang panghalip na paari na ginamit? Kanya. At ito ay isahan. At ang panghuling halimbawa, kanila ang bahay na ito. Kanila ang bahay na ito. Ano ang panghalip na paari na ginamit? Kanila. At ito ay maramihan. Naintindihan ba mga bata kung ano ang mga panghalip na paari? Kung naintindihan po ninyo, ating sagutin ang inyong aklat sa Wika at Buhay. Ating sagutin ang pagsasanay. Buksan ang aklat sa pahina 66 hanggang 67. Una, ang pagsasanay piliin ang angkop na panghalip paari sa mga panaklong at isulat ang sagot sa patlang. Narito ang unang katanungan. Ang bagong bahay ay blank. Ang bagong bahay ay blank. Ano sa tingin nyo ang tamang panghalip na paari? Magaling, amin. Pangalawa, patlang nga pala ang asong iyan. Patlang nga pala ang asong iyan. Ano ang tamang panghalip na paari? Amin, namin o sila? Magaling, amin nga pala ang asong iyan. Ang ating sagot ay amin. Ang pangatlo, patlang ang payong na ito. Patlang ang payong na ito. Ano sa tingin nyo ang panghalip na paari? Iyo, ninyo, or kailan? Magaling, ang tamang panghalip na paari ay iyo. Pang-apat, patlang ang aklat na ito. Patlang ang aklat na ito. Ano ang tamang panghalip na paari? Kanya ba? Nila o sila? Magaling, ito ay kanya. Panglima, ang sapatos na ito ay patlang. Ang sapatos na ito ay patlang. Ano ang tamang panghalip paari dito? Inyo, ninyo, o nila? Magaling, ang ating sagot dito ay inyo. Susunod, patlang na ang bagong kotse na puti. Patlang na ang bagong kotse na puti. Ano ang panghalip paari na para sa pang-anim nating katanungan? Inyo, ninyo, o kailan? Inyo, magaling. Susunod, ang lapis na ito ay patlang. Ang lapis na ito ay patlang. Ano sa tingin nyo ang tamang panghalip? Kanila, sila, o nila? Magaling, ang tamang sagot ay kanila. Susunod, patlang ang tindahang nasa palengke. Patlang ang tindahang nasa palengke. Ano ang tamang panghalip paari? Ninyo, kailan, o kanila? Magaling, ang tamang sagot ay kanila. Susunod, ang tsokolate ay patlang. Ang tsokolate ay patlang. Ano ang tamang panghalip paari? Akin, ninyo, o sila? Magaling, ito ay akin. Ang panghuli, patlang ang manikang papel. Patlang ang manikang papel. Ano ang tamang panghalip na paari? Akin ba? Nila? O gaano? Magaling, ang tamang sagot ay akin. Ngayon, ating sagutin ang pagsasanay ba? Isulat sa mga patlang ang tama kung wasto ang kahulugan ng pangungusap, kung hindi, isulat ang mali. Una, pagtawanan ang lolo kung mali ang pagsubo ng pagkain. Sa tingin niyo ba, bata, tama ba yan o mali? Ang ating sagot ay mali. Kailangan hindi natin pinagtatawanan sina lolo kung may mali silang nagawa. Susunod, tulungan ang lola kung nahihirapan ng maglakad. Sa tingin nyo ba mga bata, tama ba yon? Oo, tama. Kailangan tinutulungan natin ang ating lola kapag sila ay nahihirapan. Susunod, magpahabol sa lolo kahit hindi na ito makatakbo. Tama ba o mali? Mali. Siyempre, kapag napapagod na si lolo, kailangan hindi na tayo nagpapahabol pa dahil matanda na sila. Susunod,
Kutyain ang lola kung hindi na makapunta sa banyo. Kutyain ang lola kung hindi na makapunta sa banyo. Tama ba to mga bata o mali? Ang ating sagot ay mali. Kailangan hindi natin kinukutya ang ating lola kapag hindi na siya nakakapunta ng maayos sa banyo. Susunod, ipakita ang pagmamalasakit sa matanda. Tama ba to o mali? Tama. Kailangan nagpapakita tayo ng pagmamalasakit sa mga matatanda, hindi lang sa mga matatanda, pati na rin sa ating nanay at tatay. Susunod, awayan ang lolo kung magagalitin na ito. Ang ating sagot ay mali. Dapat hindi natin inaaway ang ating mga lolo. Susunod, unawain ang lolo o lola kahit na alagain na ang mga ito. Tama ba to o mali? Tama. Kailangan inaalagaan pa rin natin ang ating lolo at lola kahit nahihirapan na sila. Susunod, ipagtabuyan sa ibang kamag-anak ang lolo at lola. Sa tingin niyo ba mga bata, tama ba to o mali? Mali. Kailangan hindi natin ipinagtatabuyan ang ating mga lolo at lola sa ating mga ibang kamag-anak dahil sila ang nagbibigay pagmamahal sa atin. Susunod, pasalamatan ang lolo at lola sa pangangalaga sa inyo. Tama ba to o mali? Ang ating sagot ay tama. Kailangan lagi tayong nagpapasalamat sa ating mga lolo at lola dahil minsan napapagod silang nagbabantay sa atin. At ang panghuli, pasayahin ang lolo at lola habang kasama pa sila. Tama ba to mga bata o hindi? Ang ating sagot ay tama. Kailangan mga bata ipinapakita natin na mahal natin ang mga lolo at lola natin habang sila pa ay nabubuhay. Dahil kapag hindi nyo ipinakita yon, magsisisi kayo sa huli. So, natandaan ba ang ating talakayan mga bata? Kailangan makinig na mabuti. Para sa inyong takdang aralin, sagutin ang pahina 62 sa Aklat sa Filipino. Maraming salamat sa pakikinig, Grade 3. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam!